parang problema ko sa pag-iihi. We have been in the car for just shy of 7 hours. Grabe! Yeah. 7 hours! Ito na talaga yung Dollar Tree. Tapos napakadami ng mga pang-Halloween. Ibang level. Bag 19, Chapter 9, Page 6. Pupunta kami ngayon sa Mama ni Sam sa South Carolina. Napakalapit, 7 hours drive lang naman. Tapos yung nararamdaman ko ngayon, grabe, super duper. As in, over sama ng pakiramdam ko. I'm sure hindi halata kasi medyo nakasmile ako ngayon. Kasi kakatapos ko lang mag-game. Actually, bumalik na naman yung parang problema ko sa pag-iihi. Ayan, so alam ko kasi nasa utak ko lang kasi yun eh. Kasi pag nadidistract ako, nagiging okay naman ako. Kaya, ayun, kakatapos ko lang mag-game ngayon. Kaya medyo na-distract ako, hindi ko siya nafe-feel yung pain. Kaya, ayun, mamaya na naman ulit. Kasi kailangan ko talaga tulungan yung sarili ko. 7 hours, nakiusap na nga ako sa kanya na kung pwede sana iwan muna niya ako somewhere na yung matutuluyan. Ayaw kong i-English kasi maintindihan niya, pero ayaw talaga, hindi daw niya ako iiwan. Dapat daw sumama ako doon o kaya babalik kami sa bahay ng papa niya. Ay, ganda. Sakto. Yan, may nakita kaming naval base, kaya lang unfortunately ayaw ni Sam na pumunta sa mga base. So, andito na kami sa North Carolina. Nag-stop lang kami sa Popeyes para bumili ng fries. Tapos meron ding malapit na Chick-fil-A, kaya bibili din kami ng chicken. Okay na yung pakiramdam ko ngayon. Buti na lang talaga pinush ako ni Sam na sumama. Kasi sabi ko kay Sam, i-stop na lang ako sa hotel, somewhere. Kasi gusto ko yung komportable lang ako. Yung feeling ko kasi hindi siya gagaling agad. Then, yun, sabi ni Sam, hindi siya aalis na wala ako. Ako parang sobrang uncomfortable para sa akin yung pakiramdam na yun. Pero, nag-games na lang ako hanggang sa okay na. And sobrang thankful ako kay Sam kasi super pasensyoso niya talaga. Meron siyang tita na lumipad pa mula somewhere papunta sa South Carolina doon kasi kami pupuntaan doon yung mama niya. Pero hindi siya nagalit. Alam mo yun, kung siguro ako yun, kahit na hindi ko naman kasalanan na sumama yung pakiramdam ko, si Sam yun, magagalit ako. I mean, maiinis ako, pero siya, hindi man lang siya nagpakita ng inis. Kaya, ayun, nakapag-makeup na ako kaninang haggard ko, no? Ang sama kasi talaga ang pakiramdam ko kanina, pero I'm glad na I'm okay na. Yay! The best fries in America, in the whole world. Stop muna kami sa McDo, nakiki-wifi. Nakakatuwa kasi ang daming lugar dito sa Amerika yung may wifi. So, ilang oras na tayong nasa car? How many hours are we in the car? We have been in the car for just shy of 7 hours. Grabe! Yeah. 7 hours! We got about an hour and 15 or so minutes left to go, but Yeah, isang oras at 17 minutes pa. we took a lot of breaks. We stopped a few times. Almost there! We're here! Wow. What a driveway they have here. There's a mini house, babe. Book 19, Chapter 9, Page 7. So, wala si Sam ngayon dito. Bumili sila ng almusal ng mama niya. Sabi ko sa kanya, banding din silang magnanay. Binibigyan ko din sila ng time. Na-realize ko, nung kararating ko lang dito, parang gusto ko rin makausap yung papa niya, yung stepmother niya. So, parang yung lagi akong buntot ng buntot kay Sam para maka-join, ganyan. Tapos na-realize ko one time, nung renew si Sam ng lisensya niya, ng driving license niya, sila lang nung papa niya yung umalis. Tapos na-realize ko, oo nga, dapat may bonding din silang magtatay kasi syempre 3 taon din silang hindi nagkita. So,
Inisip ko din dito, nandito kami sa mama niya, bigyan ko din sila ng time mag-usap. Ako, nakakausap din naman ako ng mama niya. Sobrang jolly ng mama niya. As in, hindi ko in-expect na ganun kagaan yung loob ko sa kanya. Lagi siyang nakasmile, laging nagjo-joke, nakakatuwa. As in, nag-enjoy ako ng bongga na makausap siya kagabi. Although, yun, naiilang ako kasi mag-vlog. Syempre, di ba? Tsaka, ayun, baka hindi sila sanay kasi nabanggit sa akin ng mama niya noon na hindi siya sanay sa picture-picture, ganyan. Kasama din namin kahapon yung stepfather ni Sam. So, ayun, nakakatuwa. As in, tapos yung ganitong nakahiga lang ako, yung parang makakapagpahinga talaga, makaka-relax kasi nung mga nakaraan, talagang panay gala kami ni Sam. As in, araw-araw, may ganap, ganyan. Nakalimutan ko na meron din pala dapat ganito na nagre-relax ka lang. Tapos, itong kwarto, ayan, guest room ng mama ni Sam. Super relaxing. Pinadala ko kay Sam yung camera. Sabi ko mag-vlog siya. Abangan natin kung ano yung mga vinlog niya, ano yung ganap niya kasama mama niya. Oh, my first time doing this by myself. It's book 19, chapter 9, page 7. And we're waking up this morning in South Carolina at my mom's house. Kay is still sleeping, but I am gonna go out and get donuts with my mom. So you all can come with me. Well, we also have to go to Walmart because we need bacon. Book 19, Chapter 9, page 9. So, magme-makeup ako ngayon. Napansin ko, wala akong masyadong vlog mula nung pumunta ako dito sa mama ni Sam. Kasi, lagi namin kasama yung mama niya. Nakakahiya naman, di ba, kung mag-vlog ako. Tapos, dapat i-enjoy lang yung quality time. Tapos, kahapon, pumunta kami sa bahay ng family ni Sam, sa tita niya. Na-meet ko yung dalawang tita niya. Tapos, asawa ng isang tita niya na ano pa siya? Nakalimutan ko kung ano yung posisyon niya. Basta yung tipong mga weeks ago, nakamiting niya ang presidente, ganong level. Sobrang down to earth. Lahat sila actually, ang babae. Napaka-warm ng pag-welcome sa akin. Tapos sabi pa ng isang tita niya, ang saya niya daw na kumbaga naging mag-boyfriend kami ni Sam. Di ba ang sweet? So yeah, light lang na makeup ngayon. Medyo pupunta lang kami sa Walmart, sa store. Tapos punta kami sa park kung saan tingin lang ng sunset. Ito yung OOTD ko ngayon. Nagsuot ako ng leggings kasi nakalimutan ko yung off lotion. Kaloka naman pala dito. Ang daming lamok. Hi, babe! Hello! So, gala-gala! Ito na talaga yung Dollar Tree. It's like Daiso, right? Kinda, yeah. Ang ganda ng cloud! Saktong-sakto yung araw sa likod. So, meron mga ganito. Parang Daiso rin talaga. Ang dami mga pangkikay-kikay.
Ang daming cute dito pang birthday. Ito, mga pang birthday. Ito naman mga makeup nila. Yan. Dami din, para talaga siyang Daiso. Grabe, ang taba naman nito. This is so big. She's so fat. Yeah. Is it normal here to have? That's not really normal. That's not really normal. Okay, ang daming pagkain. Wala, parang gusto ko na. Kasi yung mga pampasalubong hindi mo na ako bibili kasi bibiyahe kami, baka matunaw. Tapos napakadami ng mga pang Halloween. Ibang level kasi sobrang dami talaga, hindi pareho sa Daiso na sa isang section lang. Ito siguro mga dito, tapos dito. Ang cute! Oops, wait, there's more. Grabe. Ang dami pa sanang stores na gusto namin tignan, pero grabe pag Sunday, may oras yung pagsara nila. Etong mga stores na to hanggang 6, tapos ngayon 6:30 na. Hindi namin alam na may ganun. I mean, hindi ko alam na may ganun. Tapos yun, yung ibang stores daw, sarado. Si Sam, alam naman niya, kundi hindi siya sure kung anong mga stores yung sarado at bukas. So, pumunta ako sa Walmart. Bumili ako ng konting makeup. Tapos ito, libro. Ito yung nagsulat ng Me Before You, kaya nagka-interest ako. Tapos ngayon, pupunta kami sa park dahil gusto namin tignan ang sunset. Ang ganda ng sky dito. Kahit paggabi, napakadaming stars. Kaya sabi ko kay Sam, gusto kong tignan yung sunset kasi parang nung pumunta kami dito, ang ganda-ganda ng sunset. So, inisip ko baka may park na maganda yung sunset. Kaya, yun. Dito na kami. So, pumunta kami sa Dollar Tree. Nabili ko lang nail cutter. Kasi mahaba na yung kuko ko. Tapos, chocolates. Hershey's. And iba-iba yung laman niya. Kaya, sabi ko gusto ko siyang itry. Iba ba siya? Iba-iba. And ito, Baby Ruth. Ito Kisses na cookies and cream. Sa Walmart naman, gaya ng pinakita ko, ito, tapos bumili ako ng 2 makeup lang naman. Maybelline na Fit Me Concealer. Tapos, ito, gusto ko lang itry kung hiyang. Kasi dito ang mura eh. Siguro ito, $6 lang. Tig $6. Tapos, alam nyo ba, na-touch ako kasi nakita ko to dito sa drawer. Hindi nila to na-send sa akin. Card.